Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Tawagin niyo na lang po akong Heaven ng Pasig City. 27 na po ako. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral at ngayon po nagwo-work ako sa isang BPO company. Pero bago ako napasok sa work na to ay may katas po akong ibabahagi sa inyo. Palagi kami magkasama ni Jeric noon. Siya po yung first boyfriend ko. Nag-aaral pa ako noon at di ako pumapasok kasi gusto niya sa boarding house niya lang kami magtambay. Alam na. Tontuwa. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas na live sa YouTube. Bibihis ka na. Papasok na ako. Dalawa yung exam ko today. Talino ka naman. Next time ka na mag-exam. Di ba tapos ka Anong na katwiran mag-exam? yan? Matalino kaya di na papasok. Yung exam kailangan ko yun. Mahahalata na ni mama. Kahit yun lang. Payagan mo na ako. Baka hindi ka na babalik dito last time. Sabi mo mag-quiz ka lang, tas dumiretso ka na uwi. Siyempre mahahalata ako ni mama tsaka ni papa eh. Mamaya biglang magpunta ng school eh. Sige. Mag-exam mo, antayin kita sa gate ha. Ako hindi ako papasok. Pumasok Tamad na ka ako. kasi. Tamad na ako. Ayoko nang mag-aaral. Ano ba yan? O sige, ako na lang. Ha? Basta, antayin kita sa gate. Pero hindi ko sure kung makakabalik ako Yun na nga sinasabi ko eh. Ayoko mag-promise kasi sa'yo tapos hindi naman ako makakarating. Sige, bago ka umalis, halika. Bilisan lang natin. Tama na. Papasok na ako. Nakabihis na ako eh. Okay na, ako nang bahala dyan. Nakaayos na ako. Mabubura yung makeup ko. Yung kilay ko. Wala nang makeup. Di ko gagalawin yung makeup mo. Sige na. Sige na nga. Halika dito. Halos sa araw-araw po,
Sa halip na pumapasok ako sa school, ay pumapasok ako sa boarding house niya. In love ako sa kanya, call and tits. At di po alam ng nanay ko na hindi ako pumapasok. Bata ka, mag-aaral ka na mabuti, ha? Nag-aaral po ako na mabuti. Kausapin mo yung anak mo. Patingin nga ng ng card mo. Eh, hindi po nakukuha kasi kailangan kayo po yung kumuha. Anong kami mo kumuha? College ka na eh. Oo. Kuhanin mo, ibigay mo sa amin. Kasi po, Tatrabaho pa ako sa factory, papunta-puntahin mo ako dyan sa paaralan nyo. kasi po wala akong grade sa ano eh. Sa araling panlipunan ng college. Kali sa, wala ba si Bikal Kultura dyan? Sibil ka lang. Wala po akong grade Kausapin mo eh. yung anak mo. Ha? Alam mo, ikaw, Kasi po, tinuturing na kitang tunay na anak ko, kaya ginagastos sa pag-aaral mo. Hindi mo sorry po, nanay mo. Papa. Ah. Ha? Pero ano po eh, kailangan po talaga kayong pumunta kahit college na po ako. May sasabihin po sa inyo yung teacher ko bago ibigay yung grades ko, yung class Ano card ka, ko. grade 1? May kulang po kasi ako eh. Papa, mama, sorry na po. Ba't nagkagulang ka eh? Ano ba yon? Ano bang kulang mo? Kanor, puntahan mo na kaya? Ikaw ang ama. Kahit stepdad ka, dad pa din yon. Step 1 lang. Galing talaga, galing. Siyempre. O tara, Maganda puntahan natin maganda sa ba school. yung teacher mo? Maganda po. Ako na lang O, tara. pupunta, darling. Ako na lang. Sinasabi ko na, Aray ko, apakababaero baka- mo talaga. Hindi. Para hindi ka na mapagod. O sige, puntahan mo. Ako na po. Maganda yan, ha? Sure yan, ha? Opo, tara po. Huwag ka na sumama. Maganda ka mo, eh. Ako na lang pupunta doon. Basta, siguraduhin mong pumapasok ka, ha? Pila kayo mga bata. Kahit college na kayo, bata pa rin kayo sa paningin ko. Pila kayo. Okay, mga pinatawag ko na parents. Hi, ma'am. Susuganda-ganda nga pala ni ma'am. Hello po, kanino po kayong kanino po kayong Kay Hibin. ano po kayo ni Heaven? Stepdad. Kayo po yung Tumitira ng guardian. step, ma'am. Pasok. Ganyan ako, ma'am. Hi, ma'am. Oo, kasi po may pwede pong confidential lang. Ano yun, ma'am? Bulong mo, ma'am, yung sige. magkalapit yung pisngi natin. Eto, 3 weeks na pong hindi pumapasok ang anak niyo sa subject ko. Sa subject mo pa lang yan. Oo. Hinaan mo lang, binulong mo nga eh. 3 weeks? 3 weeks. Akala ko ba pumapasok yung bata? Pag umaalis yan sa amin, naka-uniforme. May baon pa yan. Naka-uniform po. Oo! May baon. May baon. Eh bakit po? Ayan po ang class card. Ayan. Hindi po siya, wala po siyang attendance. Pag tinawag ko, anong apelido niyo? Apelido namin. Ano ba apelido niya? Di ka sapat. Oo. Okay. Pag tinawag ko, di ka sapat. Walang sumasagot. Pambihira. Kausapin niyo po yung anak niyo. Kung hindi, magulang ko ang kakausap dyan. Ano ka nalaman ng magulang mo? Sige, salamat, mama. Sige po. Dito ka lang. Uy, Ano? nalaman na hindi ako pumapasok kay Ma'am Charmy. Pinapunta mo kasi. Napakahina Hindi mo. ibibigay yung class card ko eh. Wala ka rin namang class card na kapakita doon. Ba't mo pa sinabihan? Nandito kasi tayo lagi. Pumasok na kasi tayo. Hindi ka ba masaya sa akin? Hindi mo ba ako mahal? Masaya pero pumasok tayo. Mahal mo ko hindi. Mahal na mahal kita eh. Oo. Ayoko nga mawala ka sa buhay ko eh. Pero- Pala yun eh. Natatakot ako sa mga magulang ko eh. Bahala sa'yo na. Halika, para mawala yung takot mo. Para mawala?
Mawala. Mm. Dali. Patay. Ito na nga ba sinasabi ko? 5 araw na akong delayed. Never naman ako na-delayed ng menstruation. Magpipiti ako mamaya. Ay, nakabahan ako. Ano to? 2 line. 2 beses ako nag-pregnancy test eh. Positive ganito? eh. Positive? Buntis ako. But... Tama. Correct. Jeric, paano to? Jeric, kaka-boarding house natin to eh. Ba't ako sinisisi mo? Eh, sino ba hindi nagpapapasok sa akin? Ba't ganyan ka ngayon? Hindi, wala tayong sisihan. Para naman natin itong ginusto ah. Hindi pinipigilan mo ako pumasok eh. Kung pumapasok lang sana ako. Pinasok ko naman ah. Ay, say, pumapasok naman ah. Bastos mo! Paano to? Hindi ko alam. Ba't ang init ang 22 ulo lang mo, ako, Big? 22, 21 ka lang. Oo, kaya nga! Ulit-ulitin pa natin. Sino ba hindi nagpapapasok sa akin? Lagi tayo nasa boarding house. Mas marami pa akong attendance sa boarding house kaysa sa school. Paano yan? Hindi ako makakagrano eh. Paano yan, Jeric? Ako 1 taon na lang eh. Jeric, ano? Masumagot ka naman. Hindi ko alam. Ano ba? Alis na nga lang ako. Diyan ka na. Yeah. Sa periodical test po, hindi ako pumasa, pero sa pregnancy test, pasang-pasa. Sabi ni Jeric, pananagutan niya, pero hindi ko po siya makausap ng matino, hindi niya rin alam yung gagawin niya. At alam ko pong sobrang magagalit po sa akin ng mama at stepdad ko. Kaya po hindi ako umuwi ng ilang araw dahil takot na takot ako. Paano ako magpapakita sa mga magulang ko? Hanggang nakumbinsi ko po si Jeric na samahan ako pa uwi. Yan ang ba sinasabi? 1, 2, 3. What? Oh, payak-iyak ka ngayon. Hindi po. O ikaw lalaki. Pupuin ko yung mukha mo. Ha? Hindi na mo ginawa. Papa, huwag niyo pong pagalitan si Jeric. Ayaw ko sa'yo gawin ko, matuwa ako. Hindi po namin sinasadya. Wow! Hindi sinasadya. Tuwiran mo na yan. Nagjo-joke lang po. Pinapagaan ko lang po yung Oh, seryoso? Mag-joke ka dito? Kayo Ha? nga mo eh. Mayos ka. Ay, kausapin mo yung anak mo. Nako, Heaven. Manang-mana kasama mo. Hoy, hindi ko yung anak. Si father ako. Sama ka niya nga. Sa original, ikaw ba yon? Napaka-guilty mo. Aray Hindi mo. naman ikaw ang tinutukoy ko. Manang-mana ka sa ama mo. Nasaktan mo ang damdamin ko.
Ginagapang ka namin para makapag-aral ka, makapagtapos ka ng pag-aaral. Tapos, nagpagapang ka kay Jeric. Jeric, bakit mo ginapang? Ano tong ginawa nyo? 1 taon na lang, di pa kayo nakapag-antay. Ha? Ano? Kaya ba hindi pumapasok, ha? Ano, Jeric? Sumagot ka. Pasok na pasok. Kita mo Ikaw naman. ba si Jeric? Sabi ko nga, sumagot ka. Pasensya na po, tita. Anong gagawin namin ngayon? Kanor, ikaw magdesisyon. Wala ako sa tamang pag-iisip. Mama, Totoo sorry naman po yung po. sinabi niya, tita. Hindi po namin sinasadya. Opo, hindi po namin sinasadya. Hinantok Sinasadya. lang. Nakatayo po kami, nag-kiss eh. Tapos bigla mamaya nakaiga na. Ganon ba yun? Try ko nga yan. Kaya nga, dapat wag hihiga talaga, Kanor. Ganon ba yun? Tatayo lang. Hindi. So ngayon, gusto mo? Dito ka titira? Pati ang ikaw lalaki? Pati ang magiging anak nyo? Uy, buhayin nyo yan. Buhayin nyo yan. Anong desisyon natin, Kanor? Mag-live-in na yan. Magsama na sila. Uy, panagutan mo yan lalaki. Panagutan mo yan. Panagutan mo yan. Tatawagin namin ang magulang mo. Asan ba mga magulang mo? Yun ang dapat kumausap sa amin. Hiwalay na po sila. Yan ang nga ba ang sinasabi ko. Hindi magandang ehemplo yung mga magulang mo. Wow, nagsalita ako. Salita. May father yung anak. Grabe talaga, guys. Sinong guys kausap? Nagbablog ako eh. Pinablog. Bakit mo pinablog to? Sayang naman mga Sa bagay, content pang meta. Thank you. magsama kayo. Ha? Dahil mo yung gamit mo. Ginusto mo rin naman yan tumambay dyan sa boarding house sa lalaki, di Wala ba? pa po kaming trabaho. Uy, ano pakialam namin? Dapat inisip nyo yan Uy, bago Kanor, kayo anak ko yan. Bakit mo Jurot, Bakit pinapagalitan anak ko yan? Inangkin ko ba na anak ko yan? Ha? Inangkin ko? Ang Ako yung gumagastos dyan? Papa, sorry po. Salamat po sa lahat. Salamat sa lahat! Oo! Malis kayo dito. Papa, patid. Wow! Malis na kayo. Tito, tita, pasensya na po kayo. Masakit sa akin pero kailangan yung maging accountable. Accountable? Counting? Ano ba yan? Hindi pwedeng wala akong entry dalig. Kailangan yung mag-accountable sa inyong mga actions. Malis na kayo. Huwag Sige naman ganoon. Anak ko yan eh. Ihatid natin. Ganoon talaga. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Heaven's door. Knock, knock, knock. Metro's #1 Love Radio. Basic! Boarding house eh. Pupunta sa boarding house eh. Hoy! Meron pa pala. Ito pala yung boarding Ito house. pala yung boarding house. Kala ko tapos na yung Hindi episode. pa. Hindi pa. Last na lang to, last na Ang tawag lang to. doon, cliffhanger. Ah, kayo. Ha? Asa na tayo? Anong setting na to? Dito na, sa boarding Sa house boarding sila. house. Oh, ito pala yon. Huwag kayong mag-alala dahil... Init-init dito. wow, aircon ba sa bahay natin? Hindi naman. At Oh. least mas malamig doon. Dapat hindi magkalaban, Daning. Pasensya na po, Tito, pero pananagot Sagot na lang po. namin yung Sagot ko na yung... tanghalian. Hindi, yung electric pa ng barbershop, yung maliit. Ako na bahala dyan. Okay. Maniwala na sana ako. Siling pa. Okay. Sailing. Dapat tinapos na lang. Pasensya na po kayo. Sorry po. Salamat po sa tulong nyo. Pero dapat matutunan nyo yan, kaya magsama kayo para matuto kayo sa buhay. Oo, tsaka yung anak nyo lumaking kayo magkasama. Kaya nyo yan. Gusto nyo yan eh. Ganyan-ganyan pa kayo mga... Gusto nyo kasi pang youngstana kayo. Pasensya na po. Youngstana kasi kayo eh.
Mahal ko naman po yung anak niyo, tita. Uy, dapat lang. Ito, tapos na yan. Tapos na yung chorus na chorus. Metro's #1 Love Radio. Basic!